Hmm? Hmm? Isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa inyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. At dahil papalapit na ang ating 2K subscribers, siyempre isa-celebrate natin yon. Magpapagames ako sa mismong 2K subscribers celebration. Kaya abangan nyo lang yon mga kasolid. Magbibigay ako ng, siyempre dahil 2,000 subscriber yon, magbibigay ako ng 2,000 pesos. So kailangan, tutok lang talaga kayo sa mga vlog. At syempre, ang episode natin ngayon, street food ang episode natin ngayon. Ano yun? Magluluto tayo ng crispy chicken neck. You know. Sarap nito. Sigurado, maglalaway ka na naman, Mrs. Kitchen. Yan na. Start na natin sangkapan ang ating mga chicken neck at head. You know. Lagay lang tayo ng asin. Syempre, paminta. You know. Lagyan din natin ng konting toyo. Lamas-lamasin. Lamas-lamasin. At lamas-lamasin natin. At sigurado dapat malinis ang ating mga kamay. Siguro ibababad lang natin to ng mga 30 minutes bago natin iprito. At syempre meron ding bonus yan. Magpiprito tayo ng crispy kangkong. You know. So yun mga solid, pagkalipas ng 30 minutes, ito lang ang ating chicken neck, yun o, malasa na to. At nakaready na rin ang ating wet and dry butter. At kung gusto nyo malaman kung paano ginawa ang wet and dry butter mga solid, panoorin nyo yung crispy bituka ng manok episode. Doon nyo po malalaman kung paano ko ginawa yung wet and dry butter natin. So start na tayo mag-coat. Una dito muna sa wet butter. Siguraduhin lang natin na matutuyo muna siya. Tapos sinilipat natin dito sa dry. Sobrang lutong nito mga kasolid. Napakasimple lang. Sana gayahin nyo to mga kasolid. Street food na street food ang episode natin ngayon. Parang yung mga nagtitinda ng pritong chicken sa kanto. Ganoon, no? Lalagyan lang natin dito. Siyempre, same process lang. Katulad ng ginawa natin sa una, ganun din gagawin natin sa lahat. Abangan nyo ang 2K subscriber celebration mga kasolid. Magbibigay ako ng 2,000 pesos. Malapit na, siguro nasa Abang-abang lang. 80 subscriber na lang ang kulang. Kaya subscribe na kayo mga kasolid. Yun o, ang dami o. Maubos kaya natin to, Mrs. Kitchen Camera Girl? Kulang pa sa atin yan. O yun o. Yung gusto ko sa'yo eh. Palaban sa mukbangan. Uubusin ko yan. At dahil na-coat na natin ang ating mga chicken neck, sunod na natin ang ating gagawing crispy kangkong. Yun o. Ganyan lang din yung gagawin. Sarap yan ah. First time ko yan ah. Sobrang crispy nito mga kasolid. Sana gayahin nyo to. Siyempre, ilalagay din natin dito. Same din. Same lang yan. Ganyan lang. Easy lang pala. Tapos ipiprito natin mamaya to. Parang chicharon to pag naluto. Easy lang pala mga kasolid. Update na lang mamaya pag magpiprito na. Start na tayo magprito mga kasolid. Yun o. Mukhang magdadalawang salang na naman tayo ah. So yun mga kasolid, sobrang ganda na ng kulay oh. Sobrang lutong na nito oh. Yun oh. Set aside na natin. Amoy na amoy din ang nilagay nating bawang oh. Bango. Parang yung nabibili mo sa kanto oh. Yung street food, yung pritong manok, pritong liig oh. Sarap oh. Sarap pa ngayon. Salang na rin natin ang ating last batch. Yun oh. Super lutong nito mga kasolid. Pakita mo ba isipat?
So yun mga kasolid, dahil luto na ang ating chicken neck, susunod na natin ang ating crispy kangkong. Yun oh. Ganyan lang yan mga kasolid oh. Parang magiging ano siya niya, chicharon. Chicharon kangkong. Sige, pakita mo boy sipat. Yun oh. Update na lang mamaya kapag mukbangan na mga kasolid. So yun mga kasolid, ito na po ang ating crispy chicken neck na may ulo, na may kasamang Crispy kangkong. crispy kangkong. Yun oh. At Sarap. sana abangan nyo po ang 2K subscriber celebration namin. Mamimigay po kami ng 2,000 pesos. At abang-abang lang po mga kasolid. Bakan nyo po mga kasolid. Ano, tirayin na natin to? Tara na. Tirayin na Napanghintay natin. mo. Baka tirayin pa ng iba. Kain na tayo mga kasolid. Sarap. Tikman ko muna to. Kung may naririnig po kayong mga boses mga kasolid, nag-aaway po yung mga kapitbahay namin. Habang kumakain kami, may nag-aaway. Kain po tayo, yun oh. Uy, parang yung nabibili mo sa kanto. Meron tayong suka, sili, tsaka sibuyas, yun oh. Grabe, sarap. Saan nyo pa? Luto nga. Yun oh. Para marinig. Grabe, lambot. Kain po. Sarap. Try naman natin yung crispy kangkong, yun oh. Labis yung kangkong. Sobrang crispy guys. Kamu. No? Sarap. Sarap na mukbangan natin habang may nag-aaway sa kapitbahay. No? Nag-aaway po sila mga kasolid. Pero tuloy-tuloy pa rin ang mukbangan kahit may nag-aaway. Sa daan naman yun eh. Kaya natin si Mang Palabas Tommy, naman yun, yan. Hindi naman dito sa atin yan. Try natin si Mang Tommy. Yun oh. Okay. Walang makakapigil sa Orchid Kitchen TV. Tama. Kahit may nag-aaway pa sa labas. Wala sila. Basta tayo kakain lang. Grabe, sarap. You know. Kangkong ha. Sobrang crispy guys. Ah. Grabe yung kangkong, sarap. Malutong. Yun ah. Lasa no? Nababasag. Galing niyo ba yung mga kasolid? Kahit chicharon. Parang patapos ng away. Ano?
Sarap. Must try to guys. Sarap ng kangkong ha. Saka yung crispy chicken neck, no? Try nyo, try. Simple lang pero masarap, no? Shoutout po pala kay Simpleng Ulam ni Juan. Shoutout sa'yo, pre. Salamat sa panunood. Kay Madam Mini Captilid, yan. Shoutout sa'yo, madam. Ingat. Hindi ka na magkakamali. Ako yung sa... Ay! Lusong kangkong ah. Nagbaha. Nag-away pa rin yung kapitbahay natin. Wala sila. Baka sila mag-away, mga kasolid. Pasensya na po kayo, mga kasolid. Gutom na sila. Tayo busog. Basta kami, magmumukbang kami, kasama kayo. Dapat pala tawagin natin yung kangkong natin, ano? Chicharon kangkong, no? Long chicharon. Para sa chicharon kangkong. Oh, sarap. Ano? Luhag. Sarap. Malutong pa sa chicharon. Hindi tayo magpapas. Haba na ito. Umpisa mo pala, ako nang ba takad sa butong lasa. Grabe, napasobrang kain ko ata, oh. Sarap. Ay! Nai-burp pa. May bawang pa. Hap guys, ha? Ito yung gaya nyo, mga solid, chicharon kangkong, yun, oh. Sobrang luto. Crispy, crispy, ha? Basag na basag. Yan ang kain. The best ko ah. Crispy kangkong. Si Mang Tommy baka magtampo pag bigyan natin. Yun, oh. Ha? Tumitinda tayo. Grabe, sarap. Ano, busin na pa natin, ayaw mo na. Sa kanila naman yun. Sa kanila na lang. Siyempre, bibigyan natin yung mga nag-aaway para magbati sila, mga kasolid. Grabe, sobrang busog ko. Sunod tayo. Grabe. So yun mga kasolid, hindi na namin uubusin to. Magbibigay pa kami doon sa likod yung mga nag-aaway para magbati sila. At sana nag-enjoy kayo sa aming mukbangan habang naglalaway kayo. At sana abangan nyo ang aming 2K subs celebration. May pa-games kami. Malapit na yun guys. Magbibigay kami ng 2K.